nagtatrabaho, bitbit ang pangarap para sa pamilya nyo. Ilang taon na ring di nakakauwi, namimiss ang barangay, ang bawat sandali. Kaya sa aking dayo, ako ay lalakad, drone ay ililipad, tanawin ay ilaladlad. Hindi lahat ng tulong ay kailangan ng salapi, basta't bukal sa loob, ligaya ang kapalit. Ito ang update sa inyong barangay, drone footage na nagbibigay ng buhay. Sa mga OFW, ito'y alay ko sa inyo, para maramdaman nyo na malapit lang ang tahanan nyo. Mayaman man o pobre, pwedeng magkaisa sa simpleng collaboration. May magagawa, silipin ng kalsada, ang bukid at simbahan, ang mga bagong gusali sa inyong kinalakihan. Kahit malayo man, abot tanaw pa rin, ang lupang sinilangan laging mamahalin. Kahit pagod sa trabaho, basta't makatulong lang, makita ang inyong ngiti, sapat na sa akin yan. Collaboration, pagkakaisa, ito ang ating tema. Hindi lahat ng tulong ay kailangan ng salapi, basta't bukal sa loob, ligaya ang kapalit. Ito ang update sa inyong barangay, drone footage na nagbibigay ng buhay. Sa mga OFW, ito'y alay ko sa inyo, para maramdaman nyo na malapit lang ang tahanan nyo. Do you remember the place where we belong? Dito sa drone, kayo ay laging may baon, updating you home is just a flight away. Sa malalayong bayan, kayo'y nagtatrabaho, bitbit ang pangarap para sa pamilya nyo. Ilang taon na ring di nakakauwi, namimiss ang barangay, ang bawat sandali. Kaya sa aking dayo, ako ay lalakad, drone ay ililipad, tanawin ay ilaladlad. Hindi lahat ng tulong ay kailangan ng
salapi, basta't bukal sa loob. Ligaya ang kapalit. Ito ang update sa inyong barangay. Drone footage na nagbibigay ng buhay sa mga OFW. Ito'y alay ko sa inyo para maramdaman nyo na malapit lang ang tahanan nyo. Mayaman man o pobre, pwedeng magkaisa sa simpleng collaboration. May magagawa. Silipin ng kalsada, ang bukid at simbahan, ang mga bagong gusali sa inyong kinalakihan. Kahit malayo man, abot tanaw pa rin ang lupang sinilangan, laging mamahalin. Kahit pagod sa trabaho, basta't makatulong lang, makita ang inyong ngiti, sapat na sa akin yan. Collaboration, pagkakaisa, ito ang ating tema. Hindi lahat ng tulong ay kailangan ng salapi, basta't bukal sa loob. Ligaya ang kapalit. Ito ang update sa inyong barangay. Drone footage na nagbibigay ng buhay sa mga OFW. Ito'y alay ko sa inyo para maramdaman nyo na malapit lang ang tahanan nyo. Do you remember the place where we belong? Dito sa drone kayo ay laging may baon, updating you home is just a flight away.